Sa tuwing tinitignan ko ang aking stepdaughter na si Esme, nakadarama ako ng kakaibang saya. Isang kiliting gumagapang sa buo kong pagkatao. Naglalaro sa isip ko ang mga bagay na ginagawa namin sa loob ng kanyang kwarto sa tuwing wala ang kanyang ina dahil sa trabaho. 40 taong gulang na ako nang mapangasawa si Imelda. Umibig ako sa kaedad ko ring babae na tapat sa akin sa kabila ng pagkakaroon niya ng anak na si Esme. Ayon kay Imelda, 18 taong gulang pa lamang siya nang mabuntis ng dati niyang asawa. Iniwan daw sila nito noong bata pa lang si Esme at hindi na muling nagpakita. Ngayon, 18 taon na rin si Esme. Mag-isa siyang itinaguyod ni Imelda nang hindi humihingi ng tulong kanino man. Iyon ang labis kong hinangaan sa kanya, ang pagiging isang responsableng ina. Nagdesisyon kaming magsama sa iisang bahay. Mahal na mahal ko si Imelda at wala akong itinatagong sikreto sa kanya. Ngunit ang katapatang yon ay nagbago nang magpakita ng kakaibang motibo si Esme. Kapag wala si Imelda, mapanuksong tingin ang ipinupukol ni Esme sa akin. Madalas siyang tumatabi kapag nanonood ako ng TV. Iniuunan niya ang kanyang ulo sa aking kandungan at ginagabayan ang aking kamay para ihawak sa kanyang tiyan. Dahil dito, mas lalong napalapit ang loob namin sa isa't isa. Isang ugnayang itinatago namin kapag nariyan ang aking asawa. Isang araw, nagpaalam si Imelda na may dadaluhang meeting sa Baguio sa loob ng 3 araw. Nakiusap siya na mag-leave muna ako sa trabaho para bantayan at asikasuhin si Esme. Bagaman nasa wastong edad na ang anak, labis pa rin ang pag-aalala ni Imelda rito dahil ito lamang ang kanyang kaisa-isang anak. Agad akong sumang-ayon. Labis na ligaya ang naramdaman ko sa isiping masusolo ko si Esme sa loob ng 3 araw. Nang malaman ito ni Esme, isang matamis na ngiti ang sumilay sa kanyang muka at may ibinulong siya sa akin. May gagawin daw kami kapag nakaalis na ang kanyang ina. Dumating ang araw ng pag-alis ni Imelda. Matapos ko siyang ihatid, naabutan ko si Esme sa sala na nakasuot lamang ng manipis at malaking t-shirt. Halatang wala siyang suot na panloob dahil sa bakat ng kanyang dibdib at pagkakalantad ng kanyang makinis na hita. Sinalubong niya ako ng isang mahigpit na yakap na agad ko namang tinugon. Hinila niya ako patungo sa kanyang kwarto, isinara ang pinto at ikinandado yon. "Tito, talaga bang gusto mo ako?" Seryoso niyang tanong. Oo naman, Esme, gustong gusto." Sagot ko. "Kung ganon, tutulungan mo ako, di ba?" Pagkatapos noon, binuksan niya ang kanyang aparador. Laking gulat ko nang lumuwa mula rito ang katawan ng isang lalaking nasa edad 20 anyos. Wala na itong buhay. Nilukuban ako ng takot, ngunit bago pa ako makapagsalita, nagwika si Esme. "Tulungan mo akong itago ang bangkay at ibibigay ko ang regalong matagal mo nang hinihintay." Dahil sa halo-halong emosyon, sinunod ko ang gusto niya. Humukay ako sa likod bahay at ibinao ng lalaki nang walang iniiwang bakas. Tinupad ni Esme ang kanyang pangako. Magdamag naming pinagsaluhan ng ipinagbabawal na ritual. Kinagabihan, sinabi ni Esme na may darating siyang bisita. Nagluto ako para sa aming 3. Nang may kumatok, binuksan ni Esme ang pinto at bumungad ang isang 18 anyos na dalaga na kamukhang kamukha niya. Nagtaka ako dahil ang alam ko ay nag-iisang anak lang si Esme. Ngunit bago pa ako makapag-isip ng malalim, biglang bumagsak ang dalagang yun. Hawak ni Esme ang isang dugoang kutsilyo at paulit-ulit pa itong inundayan ng saksak. "Tito, maliligo lang ako ha. Tulungan mo ulit akong itago ang bangkay at makukuha mong muli ang regalo mo." Muli akong tumalima.
Inilibing ko ang dalaga kasama ng naunang bangkay. Sa loob ng 3 araw, naging siklo namin ng krimen at ang ipinagbabawal na kaligayahan. Sa ika-4 na araw, hindi bumalik si Imelda. Ika-5, wala pa rin siya. Pag-uwi ko sa ika-6 na araw, sinalubong ako ni Esme na may ngiti sa mga labi. Hinila niya ako sa kanyang kwarto para sa isang sorpresa. Binuksan niya ang aparador at halos himatayin ako sa nakita. Ang katawan ni Imelda. Dilat ang mga mata at may bakas ng pagkakasakal sa leeg. Bakit? Ang tanging naiusal ko. Ito ang huling regalo ko sa iyo, Tito. Paliwanag ni Esme. Hindi ako papayag na gawin din sa iyo ni Inay ang ginawa niya kay Tatay. Hindi totoo ang sinabi niya sa iyo. Pinatay niya si Tatay 5 taon na ang nakalilipas, kasama ang kabit niya. Yung 2 taong inilibing mo, mga anak ni Nanay yun sa kabit niya. Biglang pumasok ang isang lalaking nasa edad 40 anyos. Ang tiyuhin ni Esme. Kinakaladkad nito ang isang bugbog saradong lalaki na nakilala ko bilang boss ni Imelda. Siya ang kabit nito. Sa matinding galit, nilapitan ko ang lalaki at paulit-ulit na sinuntok hanggang sa madurog ang mga buto ko sa aking kamao at dumanak ang dugo. Nilinis ng tiyuhin ni Esme ang buong bahay. Sinabi nila na iyon na ang huling beses na makikita ko sila. Naiwan akong tulala. Hindi alam kung makakabangon pa mula sa madilim na katotohanan yon.